sa Indo ang iwapalugan. Sa Pica-picang sa Domingong celebra. Alukang posisyon pagbilog bulan, bulan na Setyembre. Sa tima, sa dita pa nga, naggalawan, ting pudot-pudutan, itatama ang simbahan mo sa luway-luwayaman. Dahil manamaya, kakawat madaya, ang pudot na matanong sa kuyang iruto. Dahil manamaya, kakawat ginahan, ang pudot-pudutan, ginahan ang kunyan. Bulkan tulusan ngayon isarong nakapungtunay sa inmanang mo paluwan. Di ko maiwan maski harayo na ibang lugar sa umaagan. Bukas ang mata ko, pinapulos ko, narumduman. Bulkan tulusan, nasa probinsyang Sorsogon. Bulkan isarong naman, nasa probinsyang Probinsyang Albay, nayaong ang bulkan na mayon. Ang gayon niya, dahil karibay, lunin pinupagkamo, nasiring sa bando, nadaing pa. Dahil makalago, nadaing sa kayan, na'y maningkuhan. Dahil makapuno, nadaing sinipin, na'y maningkuhan. Dahil makalago, nadaing isagman, umadaas na tuslay ako, iniisip, pinaragdiwa. Sigang sunama,
sinta, mauwa, distintan mula, asin pito, naumanin na sirikan, magayunon, ang ulan na maliwanag, nagsilbing rekwerdo sa magayunon. Ay man, ikaw na lugar, ikaw pinapabayaan ay kanun mo lang na iyo ang swerte ko sa imo simpatisip ko silang ikanangkan ang swerte ko nagulang at sa kuya na pagmasyan Haloy ng parang sinulan na sinanay sinasay, di ko babayaan. Malaging ang sabuhay ang utang. Sipag na rasa ko, siyak na kulang. Katas kong sinusuri, di ko mabayaran. Ay nanay at tatay, kung ako bumalik, tinawag mo pa sa gabos kong aking. Di nakakasakli, dahil makaano sa sakong ugali. Ay nanay ay tatay, ako malabo. Dati kayo, ibuntok sa mahilig man na nagkano-ano. Ay nanay ay tatay, sa muda matulog.
sa musika tulog na kong inahimik si sayang ng muna libog ang isip piruno daing kanulan alagad mo ng namuta nagigilig ang daing katapusan inaw niya pati ang kagat na ganong tawong na umuno hinahalin niya ang suko inalapas ang kapos sa makurang na pagpuno kasusano alam may antapan ako kayong pangingay sa sanggaling panitihalang kamukinan sa sakuyan sa ilalim ang kabilang alaw naling kayo naalaman na sa ilas yung
Sakay. Buti naman at ligtas. Buti na yung PIO niya. At marami pang kapulisan na kasama. Pero kasing dadaduhan na okasyon. Ayun, buti na lang safe sila. Kahit bumagsak yung aeroplano. Ay, hindi. Helicopter pa. Anyways, 3 million natin dyan. Nagto 2 million, nagwa 1 million viewers kung sa kayo dyan. Kaya umaga po ay trending talaga yung pagbagsak ng helicopter. Bakit ba aeroplano yung sinasabi ko? Kaya iba't ibang social media platforms ngayon ang nag-coverage noon. Ayan, sa 4 na milyong viewers natin, kumusta kayo dyan? Doon sa mga ka-vloggers natin na nakakita ng insidente ng sakuna, ayun, ingat-ingat po kayo dyan sa Metro Manila. Dito po kami sa Bicol ngayon para sa Bicol estudyante, uwian na. At yung mga nanay nakakaundag-aga na sa pag-prepare ng tanghalian. Ayun po. Salamat sa nakiki-LS dito sa chill. Sa chill ano natin. Sa chill LS. Chill lang. Kahit marami problema sa buhay. Uy, may bago akong vlog ngayon. It's about puffer fish. Sana tingnan nyo naman kung okay yung interpretation ko. Mhm. Iba't iba yung pinipindot ko kasi dito kasi may contact kami doon sa department natin kung may recording bukas. Yan ang buhay ng vlogger ng Bicolano ulit sa Converse Club. Ako po, si Kuya Ino po naman. Mag-record na naman kami ng radio drama bukas. Uh, and sa lahat po na pumunta kayo dito. Kaya tinitingnan natin yung comment bago natin vlog. Meron na comment. Ito po yung sa mga kinakain butete. Kumakain ba kayo ng butete? Yan. Medyo humangin na. Yun. Ang mga symptoms ito ay sumasakit doon naka-deposit yung tetrodotoxin. Yan, tetrodotoxin. Ano ang gusto sabihin ng tetrodotoxin? May mga isda na ini-store nila pati yung dumi. Tetrodotoxin. Dumi sa katawan. Nagiging lason yun. Yun ang nangyayari sa toadfish na ito. Toadfish din ang tawag dito sa pufferfish. Pag dito sa Bicol, maraming tawag. Merong mose, ay yung tikong. Ganun yun. Third, binding to the voltage dito the sodium channels and the cell membranes and blocking the passage of sodium ions. Yung potent neurotoxin ito. Siyempre, pag nasobra ng asin yung katawan mo, talagang malalasin ka. Kasi yung asin po ay per se, lasin. Yung pala ang marami sa isdang butete. Pero kapag naalagaan naman daw ito, kapag yung kanyang diet ay na-control ng mga nag-aalaga, yun, nawawala yung ano niya, isang manok kapag prinito. Ay, yun lang naman ang ano, may blocking effect ito. Can you survive tetrodotoxin? Yes, it is certainly possible to survive fog poisoning. As an aside, the pufferfish poison is called tetrodotoxin.
the toxin or TTX, and is actually found in a range of different animals worldwide, including California red-bellied minks and Australian blue-ringed octopus. Yan, pati octopus meron din. What animals have tetrodotoxin? Alin pang mga marine animals? Itong tinatawag na globefish, starfish, sunfish, stars, crabs. O, yung crabs din meron, snails. Saka yung Australian blue-ringed octopus. Yun. Ito naman yung mga comments na nangyari dito sa ating post about, oh nga no, hindi pa naman kasi ako nakakalasa. Top drip. Bakit hintayin pa natin malasan? Ikaw na pala. Great video. Keep it up. Would you like to be? Mhm. Yung Takifogo oblongos, for example, is a fogo puffer that is not poisonous. Yun ang piniprepare doon sa Japan. Takifogo. Marami din kasi variety yung puffer fish. Pero dito sa Pilipinas, ang Department of Health ay nag-warning na po na to eat puffer fish known as butete in Filipino and fogo in Japanese because it is poisonous. It is an advisory. The DOA said puffer fish contain the toxins tetrodotoxin and saxitoxin that affect the central nervous system. It is 1,200 times more deadly than cyanide. Ito naman ay quoted nila sa National Geographic. The toxins are typically found in the liver, gonads, intestines, and skin of pufferfish if not eliminated by cooking or freezing. Pinifreeze muna. Symptoms of pufferfish poisoning are tingling sensation, yung parang namamanhid. Yung mga lips, mouth, then nahihilo ka na, dizzy. Tingling sensation, the extreme case, ito dito sa mga kaso-kasuan, sa mga paa, kamay, and difficulty speaking and maintaining balance. Yung parang matutumba ka. Muscle weakness and paralysis, vomiting, and diarrhea. Buti nga kung may diarrhea ka. So, yun lang naman. Enjoy natin ang buhay. Ika nga. Ayan. It's 11:45 now. Is there an antidote for fogo? There's no known antidote for fogo poison. The standard treatment is to support the respiratory and circulatory systems until the poison is metabolized and excreted by the victim's body. Oh, nga. Do dolphins eat pufferfish? A new documentary on the BBC shows dolphins using pufferfish to get a trance-like state. The dolphins snacking on the pufferfish. Nag-i-snack sila ng ganun. Parang nahahay sila sa mga pufferfish. Who discovered tetrodotoxin? It was discovered in 1909 by Dr. Yoshizumi Tahara from the ovaries of globefish. But pufferfish have been known to be toxic to humans for a long time. Yung sa globefish naman. Hmm, marami ng poisoning cases. Tetrodotoxin is a potent neurotoxin. Its name derives from tetra odontiformes, an order that includes pufferfish, porcupine fish, ocean sunfish, and triggerfish. Several of these species carry the toxin. Ito yung formula, yung pagkain niya. Kasi kahit naman sa ibang ulam, meron naman tayong napopoison. Napofood poison na tayo. Pag may dyan, organisms na nakadikit sa mga pagkain natin sa hapon, meron ng contamination yan sa mga ulam na yan dyan. Kaya nga, yung iba, mga pinangat na, no? Pinapangatlong ili, pang-apat, ganyan. Pinangat na yung tawag dun sa mga ulam na dangerous sa ating health kung magkaroon tayo ng food poisoning.
Talagang magsusuka ka. Yung nanay ko nabubuhay pa. Yung sandwich lang imagine sandwich, nag-party sila. It's the same. Ang dami kong tinitingnan na site. Ayan, let's check tayo. Habang may signal. Mhm. Ang dami kasi mga activities ngayong March. At sa mga nag-birthday, happy birthday. Pag March, maraming commencement exercises, mga moving on ceremonies, or moving up. At syempre, yung mga reunions. Yun. Ano ba expect sa reunion? Merong nag-viral na reunion ng mga senior citizen. Sinuot na talaga nila yung kanilang school uniform. Syempre nagpate po yung iba kasi iba na rin yung forma ng katawan. Syempre malalaki na. Ayun, reunion. High school reunion, pinakamaganda. Kasi wala nang gaganda pa sa buhay ng high school, di ba? Reunion quotes. There's nothing like returning to a place that remains unchanged to find the ways in which yourself have altered. Ika nga, every parting is a form of death, as every reunion is a type of heaven. Yun. Reunion after long separation is even better than one's wedding night. Let's reunion. Recall as it often as you wish, a happy memory never wears out. Reunion after long separation is even better than one's wedding night. Every parting is a form of death, as every reunion is type of heaven. Ganda. Sino ba sumulat ito? Ang galing niya. Ito na po ang 12 quotes for high school reunion. Dun sa mga nag-reunion ngayon. Yes. From EliteDaily.com, opening a letter in the mail that happens to be an invitation for your reunion.